Alam niyo po, sa panahon ngayon parang kailangan mo ng maraming credentials para mapakinggan ka. Dapat may degree ka, may title, may maraming likes o followers. Pero sa mata ng Diyos, iba ang batayan. Sa Kanya ang mahalaga ay ang puso na marunong magpakumbaba at magtiwala. Kaya tanong ko sa inyo na yon, mas pinipili ba nating maging matalino sa mundo o maliit pero bukas sa Diyos? Sa Ebanghelyo ngayong araw, July 16, 2025, mula sa Matthew 11:25-27, Wednesday of the 15th week in Ordinary Time, pinupuri ni Jesus ang Ama dahil inilihim niya ang mga bagay ng langit sa mga wise and learned at ibinunyag ito sa mga little ones. Nakakagulat, di ba? Hindi sa mga matatalino o eksperto ibinunyag ng Diyos ang kanya mga sikreto, kundi sa mga taong simple, bukas ang puso, at marunong magtiwala. Ito ang paanyaya sa atin ngayon. Lumapit sa Diyos hindi bilang eksperto, kundi bilang isang anak. Sa mundong puno ng kaalaman, minsan nakakalimutan natin na ang pananampalataya ay hindi lang tungkol sa impormasyon, kundi sa relasyon. At ayon kay Jesus, walang makakakilala talaga sa Ama kundi siya lang na anak at doon sa mga pinili niyang pagbubunyagan nito. Kapag ang puso natin ay puno ng kayabangan, akala natin alam na natin ang lahat. Pero kapag ang puso natin ay puno ng kababaang loob, mas madali nating marinig ang tinig ng Diyos. Mas madali tayong matuto. Mas handa tayong magmahal. Tanungin natin ang ating sarili. Marunong pa ba akong makinig sa Diyos kahit sa mga simpleng pagkakataon? O masyado na ba akong matalino para makinig pa sa Kanya? Minsan kasi ang mga bata, kahit simple lang ang pananampalataya, sila ang mas madaling makalapit sa Diyos dahil sila ay nagtitiwala. Tayo rin kahit may pinag-aralan, may karanasan, may edad na, kung ang puso natin ay bata sa pananampalataya, doon tayo mas madaling makakaunawa sa Diyos. Mga kapatid, maging mga little ones tayo sa harap ng Diyos. Hindi kailangan ng maraming karunungan para lumapit sa Kanya. Kailangan lang natin ng bukas na puso, mapagkumbabang loob at tunay na pagtitiwala. At sa ganitong paraan, mas makikilangan natin ang Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesus, ang anak na nagbubunyag sa Kanya. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.